Welcome po ulit sa kusina ni Nanay. Ngayon po, magluluto po si Nanay ng chicken curry. Huwag po kayong aalis.
So, balikan natin ulit. So, ayan na guys. Luto na yung ating chicken curry. So, ayan, marami pong salamat sa inyong panunood. Huwag po kayong magsawang manood ng aming video. Sa mga hindi po nag-subscribe dyan, subscribe po kayo sa ating channel. And then, click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa aming susunod na video. Hanggang sa muli. Salamat po. Bye!